mga katribo. Ang dami ng vlogger dito sa Pilipinas. Ang Harabas talaga ang nagbigay ng inspirasyon sa akin para gumawa ng sarili channel. Isang mapagpalang araw mga katribo. Kumusta kayong lahat? Sa episode na to, magmumukbang lang tayo dahil medyo sablay yung ating pagluluto kanina. Sumablay yung ating camera. Kaya magmumukbang na lang tayo. Meron tayo itong linutong simpleng pork adobo. Pero bago tayo magmukbang, magpasalamat muna tayo. Yun, habang nagmumukbang tayo mga katribo, balikan natin yung mga ibang masasayang blooper moment ng ating iniidolo. Obvious naman kung sino yun. Solid Harabas mga katribo. Kaya ito siya oh. Sound check, sound check. What up? What's up guys? Andito tayo ngayon para mag-umang ng salading. Hindi natin makakasama ngayon si Harabas sapagkat sila ay team dagat. What's up guys? Huwag tama Bert. What's up? Matataps. What's up guys? Tayo ay pupunta ngayon ng What's up guys? Wow! Game. Silaw ay. Ang tingin dito sa taas ng lights ha. Ang tingin dito, hindi sila. Dito. Game. Sound check, sound check. What's up guys? Kamusta kayong lahat? Sa episode na to, talsiklaway. Kitang-kita bitching. What's up guys, kamusta kayong lahat? Sa episode na to mangangawil tayo ng isda sa ilog. Pero guys, magti-team A, team B kami ngayon dahil dalawa yung ilog na pangawilan dito eh. So, kumbaga ang purpose namin is minsan kasi negative dito sa ilog na to. Hindi nakakahuli, minsan naman doon ang negative din. So, minsan naman positive doon. Lito ako. Pareho negative ba? Pareho negative ba? Sira tayo doon. Ulit. Uy! Dito po si Naldo? Naldo, saan ka pala? Tara. Kumatal. Usad kayo konti. Ayan. Sige. Sound check, sound check. What's up guys? Kamusta kayong lahat sa episode na to? Bagal kasi. Madami mo kung sound check pa eh. Guys, recipe natin ngayon sa soup natin. Guys, fish soup. Guys, fish soup natin ngayon. Action. Okay, footage number 001. Action. Oh guys, wala ulit tayo. Okay. Tit. Action. Oh guys, nandito na tayo. Ngayon guys, mangunguha tayo ng naman, tamisan. Ito talaga yung masarap kainin. Yung paklahan, pang ulam naman yun. So, ito, matamis. Yung pakla. Iba-iba na. Ngayon guys, sama na natin. Ngayon guys, isasama na naman na. Ngayon guys, isasama na naman natin sa. So ngayon guys, check natin kung ano na yung lagay ng pato natin. Kung luto na ba o sunog na ba. Anda lang. Op. Anda lang. Uy.
Aroy! Muntik na rason. Kabila. Kabila. Ano? Muntik lang na po. Wala eh. Sarap yan. Sarap yan. Tatsa yan. Tada! Tadan! Sarap yan, kala nyo? Tanggalin ang apoy. Buti nga na sino pa siya. Yun o! Hindi ka tayo ibas dyan. Wala eh, ulitin niya. Tigas ah. Ha? Tigas. Nahuli tayo ng ano? Dapat pala may timer na. Dahil pala kayo napachinig. Nalagaan lang na. Ang lagating na tingnan mo. Ako, sunog lang ano. Makain kaya yan? Olengs. Okay, smile. Say, Sassy! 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 Iba man yun. Bert, baka hindi mo maubos yan ha. Magsabi ka lang. Nakibus na. Tusok ko lang akin ah. Hmm? Tinusok Baka mo. hindi mo maubos yan ha. Dahil pang Sabi sauce, lang oh. kayo. Sarap ay, sarap. Birthday ko. Buti kung magluto kang anong ganyan pag ano, Pwede, bakit hindi? birthday ko. Ngayon, pasalamatan mo natin yung ano, yung subscriber natin. Tapos magkain. Tutulungan ko na si Pungloy eh. Paspas eh. Hindi niya rin talaga yung alok na, oh hindi, busog ba ako hindi. Hinahintay ko nga, sino kaya ang ano dyan? Talaga, ang bakbaka no? Dahigupin niya ba? Ha? Dahigupin niya ba? Pwede man, sarap ay. Sarap ng sauce. So yun guys, tapos na naman ang isang episode natin. Gusto namin pasalamatan ang ating mga subscriber na 100,000. 100,000, di ba? Usual natin na gusto na yung video na to. Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito, Please hit like, subscribe, and comment down below. Bigyan natin yung line si Pungloy. Kung gusto niyo yung video na to, please hit like, subscribe, sabi mo po nga, and comment down below, sabi mo. Tapos ako yung salamat, adios. Salamat, tapos adios tayo lahat ha. Okay. kung nagustuhan nyo ang bidyong ito, Please hit like, ikaw yun. Subscribe, tayo mo lang po, subscribe. Ayan. Pagkatapos ni Albert, ikaw. Ah, Kung nagustuhan nyo ang Wait, bidyong wait, ito, Okay. kung nagustuhan nyo ang video na to, please hit like, subscribe. Subscribe sa'yo mo lang. kama mo na kain. Subscribe, gawin mo lang. Ikaw nga, Subscribe. subscribe. Yan, Oh, yan. yeah. Kung nagustuhan nyo ang video na to, Please hit like, subscribe, and comment down below. Salamat. Adios. Ayun. Napanood na nga natin mga katribo. Ang saya, di ba? Ay, nagkakamali eh. Natural talaga ang dating. Makikita mo talaga sa mga ano nila, mga reaksyon o sa personalidad. Nandun yung pagmamahal, lalong-lalo na sa kalikasan, kaya lalo ko silang inidolo. Kaya sana mabigyan din tayo ng pagkakataon para tularan sila, dahil ginawa ko rin ang channel na to para sundan ang yapak nila. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang muna ang aking naibabahagi sa inyo.
Sana yung nagustuhan nyo. At tungkol pala dun sa reaction video natin, hindi naman reaction video. Magpaalam tayo kay Idol. Hindi naman sila nag-reply pero alam ko mababasa niya yun. Nagmensahe tayo sa kanya. Wala muna tayong shoutout ngayon mga katribo. Kaya pagpasensyahan nyo muna. Sana po yung nagustuhan nyo mga katribo, kagihinandog sa araw na to. Hanggang sa susunod po. God bless.